guys, it's me, Yani. It's 4 AM and gagawa tayo ng mochi with ube, halaya, and marshmallow. Ang mga ingredients natin ay 1 cup ng glutinous rice flour, 1/4 cup of sugar, cornstarch, 1/2 cup and 6 tablespoons ng water, ube, halaya, and marshmallow para sa filling. Sa first step ay imimix lang natin yung glutinous rice flour sa sugar. Next ay ilalagay na natin yung 1/2 cup na water. And then i-add natin yung 6 tablespoon of water. Mix well again. Mix it well until wala na siyang mga lumps. After that, pwede na siya ilipat sa pan. After 10 to 12 minutes over low heat, pwede na natin siya haluin for another 5 minutes. After maluto ng mochi dough nyo, ilipat nyo na siya sa surface na nilagyan nyo ng maraming cornstarch para hindi siya dumikit sa inyong kamay. So, ipa-flat na natin yung mochi dough. Tapos, hatiin natin siya into squares or circles para i-form na natin siya into mochi balls. Magpo-form na tayo ng ating mochi. Kukuha muna tayo ng ube, halaya, tapos lalagay natin siya. Kung gusto nyo mas maraming magawang mochi, doblehin nyo lang yung measurement. So this is our finished product. Happy eating. Thanks for watching. Please click like and subscribe.